Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa? Dear Manong Nemi. Kada ito di pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak iti nembag nga bigat na imbag daw na imbag oras kada kaya mo sa kapada. Nahi, dandanin tayo ba malpasan dito yung lawas? Bao din to man nga lawas next week, malpas tayo ito ti bulan ti Mayon. Yung sabi nga nagtudo dito yung Lawag City kakamsat, nagdaga ang lata tuloy. Padanan nyo mapagayam ti programa ti nga Dear Manong Nemi, ti pagkasalitaan ni Albert na napakaluan. Sulisog. Now, delikado. Tokso. Oh, tokso. Ano nga iti agbaling nga resulta ti sulisog no sa malabanan. Padaanan nyo papagayam. Okay? Kaya't pakishare ti programa tayo. Share. Sagutan nga ti surat ni Albert nga napoluan iti sulisog. May kapat nga ti pagpilian para ti best letter of the third week. Dear Manong Nemi. Lip-lipas tinapig sa nga bayakabak kredi nga malem Manong Nemi. Uwain, inururay mila nga nagsardeng. Kalabasan na, kahit nag-roar kami iti compound, iti university nga pagbasaak. Adak, iti Manong Nemi iti fourth year college, iti korsok ng civil engineering. Damo ti semestre, Manong. Tiyempo ti tudo. Awen, pero na nga, rininek na ti dalan, rininek na ti panawan, 5 miis, Manong. Deta kidya, tali kita'y adalasong-lasong na kalsada, kita nagpilaw-pilaw, Manong Nemi. Awen, napigsa nga talaga ti tuto itay. Manong Nemi. Yeah? Kaya siyempre, suot ko sa helmet ko, gabil ko, Manong Nemi, di kiti dumaka sa pulan ti bagik, apno di kasta kita the protection ko para iti motor ko. Ada anak Manong Nemi iti motorbike. Dati big bike. Kaya ko dati big bike Manong Nemi iti 4 wheels. No pa ibagbaga da papaki ni mama nga pimpinas ka no 4 wheels ti aramatek nga pagbasak. Dati pag-service ko. Yung kaya kumat Manong Nemi ti big bike sport.
Nagugwapo ak manong nemi. No nakamotorsiklo ak sak naka-helmet. Apo, kompleto. Kinabot no naman ng nemi kabaylak travel manipod dito syudad aging gaidya probinsya mi 83 hours no kasta nga kotse kuno ag motora. Ngayon kinakayat ko tinag kasera manong nemi. Wahin, kaya ko tinag kasera. Ngayon, no adda akong dito kasera manong nemi adada may concentrate ko tagbasa. Ngayon no agawidak agawidak iti tunggal malpas ti klase karabiinton manong nemi. Awan tun sa baling obrak no di so nga kaya kumalatag kasera. Pilaw-pilaw ngagpeso manong nemi ti kalsada nang runa kadagitay kasapulan ng tipan na kabalbalo na panakasemento. Masitag mitlaki di iti paggapuak university kaniti pagkasaraak manong nemi may isang apartment. Iti jak ninamnama manong nemi adalem nga pilaw ti masangwanak sa anak nga nag-minor ket ni daytan apo nagsabuag ti permi nga danong bisukaw ti magadakas manong nemi at nangig ko nagikis sarden ko ti motorsiklo nga medyo imbalik manong nakakita ak manong nemi ti may isang tao babae nadigos isuna manong nemi nasa buwagat ti makadakas ket adda na iraman nga pitak adda na iraman nga ruhit adda na ianod nga basura manong nemi ket ni sus sapo apay nga adda isuna dito apay nga nagnag na sino natin ka tao manong nemi tiya kamot aramidek nakadisgrasya akmatan ko nak ngam sa nga disgrasya awon disgrasya ngam sa ko na tungpar Dadi na dalapos ko nga pilaw manong nemi kasi siyempre di paspas ko akit nasa buwagan nabasad hingga manong nemi di asid kastongan iti palagsang sangit na agwagwag aging nga intugaw nan manong babae nga talaga kastawan iti sangit na kastawan iti panakawagwag ti abagan na manong nemi iti panagsangsangit na nga taramidek panawak makonsensyak mo tanan ng panawak saklang nga rin tiga po na no api nga nadigos iti narugit narugit ko na katanin at may maangot ko nga madin nga taramidek manong nemi galad ko no kati mga itugtugot iti t-shirt ko no kasta nga ay nakagbasa ta managlang etak at ano ka isuot ko nga t-shirt no kasta nga malpas ti klasen kadi katak tinupurme at tapay tugtugot ko no ka manong nemi nga pagpunas ko amo ano no big bike kat adot makargana tuwalya manong nemi. Hindi asid kakmanin manong nemi ti babae nga nasa buwagak. Nagkalman tirik na. Mrs. Mrs. Sorry. Mabisinag. Ha? Amusta mabisinag? Sanak pala sinabuwagan. Nakabangbang sitang, nakabangrogrogit, nitanong mo na isang buwag-bukan niya. Manaminak pa yan. Sorry. Ay, sorry. Dito tuwalya. No kayat mo, ibalabal mo itibagim, dito tuwalya. Sa mo ikatit tarwatam, kang katit t-shirt. Tapos ang kamalamin, uri na nakapantalong ka. Ang nga bali nga, dito pantalong mo tisang naman sukatan. Basta masukatan di badom. Tapos saan ka malamin? Sorry, miss, sorry. Nagtungpal manong nemi. Uwain, numampay saan ko kumakita-kitaan ang kinitak manong.
inikat na ti t-shirt na baralaeng iti nabati manong yung pati bra na basa. Naputaw nga babae manong. Napintas lagid di. Pinunasan na tirupa na manunemi kalpasan na suot na di t-shirt. Nalawagan tirupa na. Wow. Napintas nga babae. Miss, sorry ha. Kahit no ko na mga bising ka. Mega, kalubundan. Ilubong ka ti mo motorsiklok. Tay, ora kita sa dagan ti apartment ka magkasarak. Sadya ay, agurda na ton ti makana. Megan, simurot mat manong nemi. Sinakayakan motorsiklo. Limubun mat manong. Kat siyempre, kinapat ng tisikal ko. Let's go. Alisto kam nga nakadanon manong nemi ti kasera ka simrek kam nga dagos. Mangalak ti sabali nga tuwalya ha. Kalwasan na sumrek iti banyo. Sabali, mangalak to sabali nga pantalon, short. Ada short ko nga pagkatakdak kalim. Ada short nga mabaling. Nga de garter. Umanes siguro king ka. Panty. Brief. Ada jakpay na usar nga brief. Sumpay lang to usar temporary. Mabit lang ha. Ada sabong, ada siyampo sa jib unag ti banyo. Mabit lang tumangalak di tuwalya kan pagsukatan. Nagtungpal mat nga dagos manong nemi. Mangmangig ko ti pa nagdigdigos na. Ni, jak pagahim, imbati na matgahim niya tuwalya. Yes. Imasada ka kitiri daw ti banyo manong nemi saan nang indrakap. Nakalukat basit. Miss, nalipatag into dito tuwalya kang ka. Saan ko inlak? Isirek mo lang tuwalya. Inlukat ko tiri daw. Madamang agsabsabon manong. Si Mango iti ayan ko. Oh my God. Glapsat nga babae. Ikabil ko dito ya. Sige. Thank you. Lagay. Ora ta dandrin sumangpet datay in order ko nga makan. Timawagag inta Jollibee. Sige nga din. Sige ituloy mo tagdi ko sa. Manong nemi. Dapanak nagtugaw. Inlohot ko di TV. Dada TV di pagkasiraak. Agbibuyak manong nemi ng sa balit and imagination ko. Oreg sa bonitay manong nemi nakitaklat at pintas ti forma ti barokong no. Nagwas na hindi kiti legs na. Nagpull daw, nagmayat ti pamagina. Manong nemi, fourth year college kon. Ulat taon kon. May santo pa nga taon, agraduarak ton ti kusok engineering. Dumating na gini babae manong nemi nga nagkrasak. Nga maumpa tinubiak. Tadadalaon natin yun ay unay da papaki ni mama. Sa anak pa ilang makinubnubya. Tamangan no saan ko matuloy ti palagbasak. Talo kang magagamsat manong nemi duwa nga babae kasak lang ti lalaki. Doktora ti nauna. Idintot at nurse ti may kadua. Adda asawa dan manong saklangin ti kadan na da papaki ni mama. Kadno graduarak ton. Nagraduarak kam to aminen. Ide malpasan nga nakadigos manong nemi nakabalabal di tuwalya. Di ta nga silid. Di ka di pa nakasukat? Nakasukat ako. Abay nga nakabalabal pala di tuwalya. Mandi di short gintad mo. Abay mandi. Nailit. No ilod. No odeta. Panagana mon. Ag-stretch data. Inikat na manong nemi di tuwalya nakabalabal kang kuana. Kumapkap nagpeso si ka. Nagpintas di kiti legs na. Nagsawang ti patong na. Ay, hindi natin makan. Okay, mabiglahin ha. Tinak sa batin. Nakalan natin makan ng pina-order ko. Iti pa nagsamong mga manong nemi
Kasto ko iti pandangan ako na mabisbisinan. Maglakid din ta. Adot in order ko. When, di para kanyak manong nemi. Inalan na pa eh. Inibus na pa eh. Talaga mabisig ako na ya. Gurka. Diyak pa ang bunagan mo. Siya na Albert. Sika. Ano naga mo? Oo, baka nalipat ang tinagan mo, ha? Siya? Alma. Uy, Albert kan Alma. Letter A-L. Ayan, di ba? Nagpinas sa kombinasyon tinaganda. Abi ganda kasi yung oras. Ida yung lugar. Nagdagnaak. Abi magnaka. Awang kwarta. Naibusanin. Naibusin. Awang petigatan ko, tikanay kun. May bisbisin ako na yun. Abi awang arwatem. Ima-ima ka. Imbiling kun. Imbiling mo darwatem, moren ko digijay. Di ka daw darwatem minta. Abay katang-katang ka. Nagtalawak. Nabimbindas na huno, ibagak nga, pinagtalaw dak. Manong nemi rin mo kami tinita nga sardam, nagkalubong kami manen, manong nemi kinapang kami timol, naggatang kami tarwaten na underwear na, short na, t-shirt na, kanda dumapang ginatang mi. Nagawa na ka. Albert, it's okay. Iso na lang ta. Tanya. Papanak. Pamanam di, iawit ka di kasera. Di may sa kwarto. Maturog ka di silid. Maturog ka di salas. Kasanot ka paot na. Kaya ito no, maumakan, di pumanaw kanton. Kasanong araw din no sana ka pumanaw. Di, very good. Ang tagluto? Adagluto, adagdalos, adaglaba. Hindi saan ako nga marigatan. Ngaglaba, adagdalos. Sa bagay hanak pa kitagluto at kamusli ka mga anak itiruware. Nga matapaglutuan. Dumagas tanto nga makitsanda. Sunalang taon rev. Uragat nainutak mo iti allowance ko. Gumatang tatibasit nga rev. Ora tandaman ka strange. Kaya't mo sawan. Aglib-in ta? Ano nga aglib-in? Kawin, balasang kan baro, lalaki kan babae, ti may mesa nga mubong. Taapay. Ano nga tiwarik-rik nam kanya? Obvious ba? I love you, Albert. Apay, babae pa ito mga ibagat I love you kang ka? Bilin di kinanagan na kanya, nasa anak pa ilang makinubnubya. Tapi ko mga ipakamong nga ron. Kasanon no, masikugan ka. Hindi asawahan nak. Diyak ba't pa nakasagana ang mga asawa kang ka? Tesaludsod, do you love me? Sino kumatisan nga may love kang ka? Italangan ba nagdigdigos mo? Logo ka. Abing sa mong ilaktri daw. Amok nga umay ka. Tadi mo intentitwalya. Style mo bulok. Tap na tapang para mo makastrek. Kimbatim di tuwalya. Tap na umay mo iyeg isirek, di ba? Sika pa'y. Sika man. Abing nga si mango ka itayan ko. Kabayad nga. Nagsabsabon ka. Ore sabon tawagim. Di kat bantlaw. Napintas ka. Ako pa'y nobyo? Andan. Sino?
Sika, are you still virgin? Yeah. Kahit mga saway nakasagana nga nga mga ipahit kinabirhen mo, di dahil ito nga rabi. Nasupagayatan ta nga to ha. Abay nga mga pinagtalaw da ka di walayo. Adalang problema. Ano problema? Basta. Nagawitan. Sige ka na. Let's go. And pagbalinan ta nga Maris Rosas na ito nga rabi. Manong nemi nagmaris Rosas na ito nga rabi. Nakamayamayat pa nga denggan manong nemi ti uni di kiti Koreat. Kabayatan manong nemi nga impahay nga mismo ni Alma ti amin-amin na. Kasla sa anak pala mamati. Alalae nga oras iti masabuwagan ni Suna. Iti danom nga nakamagsit. Kabuti pa nagtudo na tinapigsa. Manong nemi nga dapay na itipon nga basura iti daydi nga danom nga nisabuak kang kuwana. Nagdigos kat nakita ti pakabuklan na numampay nakasabon-sabon ti bagin. Sa kinibagana manong nemi nga talinaid kanya. Kiritahan ta kami ni timay mesa nga siled. Agpadpatan nga kasla kay pasngay amaladaga ti bagimi. Nagraipan ti posong ken posong barukong ken barukong. Naramanakon di kiti birhen nga paset ti bagina manong nemi. Aging nga pinisang kun ti talon ti langit. Kahit namsik ka na kiti asog ka na rin ang deta nga siled ganagpat na ganagmaris Rosas deti nga rabi. Ken, kada kiti sumarasaron nga rabi. Manong nemi, kaskam lagasawan. Panawak isuna iti bigat, mapanakagbasa. Sang patakto ti aldaw, manong nemi, kat mangaldaw kami, at naimas ti luto na. At nagiging gundaw ay nga oray lepas ti pangaldaw, kat alas 2 ti klasik. At danto pala aramidan mi, sakto mapanagbasa. Sumang petakto iti malem, manong nemi, kat oray no, hampay nga rabiin no makalagip kami alamanin. Jack Pulos dinamnama manon nemi no anya, Jack Pulos pinanunot no anya ti mapasamak iti masakbayan. Kalpasan ti Sem, manong nemi, daitan, ibaga naman nga masikug. Masikug akon, Albert. Kasunong aroten. Sa nga mabaling nga maamon da papakin ni mama. Nga na si kugak. Malpas da ito yung second sem. May santo pa nga tawin. Sunto pa lang ti panagbiradwar ko. Manong nemi, ilimad ko kada papakin ni mama kunak. Ngam siyempre. Adumat ti makamamu ka na papakin ni mama nga karoba dito apartment ng pagkasiraan. Naamuan na manong. Well, adaki din ti maudi nga sem. Karkargaan dalata manong nemi account ko ti bangko tasadyay ngag-withdraw ak karigin ka sa pulak. Idi umay da papakin ni mama dito pagkasiraak. Kat nadanon da kami nga duwa manong nemi. Kini Alma. Puno gayong nga talaga tibat padamag na kanya, kada kami. Saan ka mat gayong nagbasbasa? Pa, agbasbasak. Agbasbasak. Dandanin malpas dato yung school year. Dandanin metin bumtak, tityan. Dito nga babae, nga nangalalam king kuwana. Nakadala po sa making kuwana. Ha? Nagaputot kayo ti GRO? Ay, sana nga GRO, sir. Pa, birgin nga tinagkukisuna. Naamom ka di, no taga-ano isuna? Nagabgabon nga lugar? Nagtalaw isuna di balay da. Pinagtalaw da isuna. Tiyan niya nga rason,
Ada ka ng problema ti pamilyada sir. Ay, papa. Ano ang problema? Dato lang yan lang, ana. Saan nga mapagtalkang ng babae? Saan yung manghusgaan ni Alma? Isinam na itong babae. Papa, ang mabalin. Saan nga makaawid sunod yung balayda? Awat sa bala kamangan na. Sa mesa, adaputot ko kayong kuwana. Adapo ko yung kayong kuwana. Pues, maodi na yan. Nga panang deposito mo. Panang deposito mi. Iti kwarta, iti count mo. Bahala ka nitibiyag mo. Ma, please. Please, ma. Mama, kasarito yung kuma ni Papa. Hawang kanya ti desisyon iyo. Sinalumasing mo't pagayatan mi. Sigala ti kastoy. So nga oren no, diyak ko makayat ti desisyon ni Papang mo. Ngawaon sa mali nga masurot no sang isuna. Malaksid. No papanawom na ito ng babae. Kaya ituloy mo tagbasa. Kat suportaran na ka. No pa, ma, diyak tayo na papanawan pues. Bahala kayo, di biyakyo. Hawanin, may tedmipaikin ka. Saan mi nga masuportaran ba iti panagbasam? Kaya nanyaman ang paggastusan nyo. Bahala kayo, di biyakyo. Nagawit na nani. Manong Nemi, kaslak lang natugtukan ang biskol. Nos isa dingdan ti mang suportar kanyak. Panghalak ti pagbayad ko ti pagkasiraan. Panghalak ti gatang mi, idinaldaw ang kasapulan mi. Kat ni, kasanon no, anyan to ti biyag mi no, ipas nga ito di, Alma ti anak na, ti anak mi. Albert, Alma, ano nga tanong gawit ka pa ilan? Danumamon da pa kini mama, nga nagawit kan, ituloy damat lang pang suportar kanyak. Oreg sinubyanan tumatlang no, makaradwara kon ka na doon trabaho. Isunton to pang ikasar ko ka. Isunton to yung panakabubunyag ni tiyanak ta. Albert, ibagabat kang nga saan ka makasubli. Saan da ka pa nga maawat da papakin ni mamang mo? Siyak tukit din. Nga isangpet ko ti anak ko. Uno si Kugkoy di balay. Didak pa'y maawat. Nga mapasubli. Anyan to lakit din no. Kasto tagbaling nga kasaad ko ang subli. Nakasagana ka katingarod nga giptor. Aganos. Ano pa nga ron? Kisuday ito yan. Adat to yan. Okay. Isarding gunto palang harot tagbasa, siyempre akong pagbasak. So, mereka trabaho. Anong trabaho ti pagsarkam? Construction. Ada knowledge ko ti construction. Kung takik to nag-ayam ko nga elmo. Di naklaki di paayan no sumreka kiti pagtrabahoan na construction firm. Nalpas ko matlayang manong name dahil nga second septic in a fourth year college ko engineering korso. Kit kapot talaga nga sa ngagbalbalit desisyon da papakin ni mama tumawag-tawag kadakwadang sanda nga sumungsungban. Kinuntak ko ni Elmo manong name kit mas daw di bagak kang kuha na ti amin. Gabulang iti babae. Samong may tuloy na panagbasam. Tuloy kong tumatlang bro. O sige. Diba ito kini Porman. Ipagpakasik to na. Oreta dumatan ti among construction. Kabaylak matin nagpalitada. Idaan na ako niti high school. At kayang-kaya ko. O sige. Yung rogim nga ron.
Umayton no Lunes. Okay, iba ka king address sa payam ha. Tapno masaba ka nga umay. Kat mayam amuka kini Purman. Manong nemi imbag tada pala yung big bike ko. Yung madadagi di gundaw yung manong nemi kaslakay kahit kung commute. Tanalaklaka ng gasolina manong nemi. Yung kaskasan lang grikat kam to akit ilako ko na motorsiklo. Yung sayang. Awang nga rin tinauray ko manong nemi nga akaasi da papake ni mama. Aging ka manong nemi nga siyempre nagtrabaho ti construction mabanbanugak manong. Adadagi di gundaway nga uray kawilan na ni Alma nabanugak ko na sa may sadakailan ti tiyan na. Aging ka manong nemi nga dimtengan di pa nagpasgay na. Imbag ti managkaruba iso na adu digiti gagayim na akaruba mi. Tano awanak isuda itimang tulong kang kuhana. Handa nito ospital manong nemi ni Alma idita mapanak sadyay na ipasngaynan ti anak mi. Lalaki manong nemi Albert Jr. Kaya mat lang marigatan ang karon di. Ang bali kasarita tanto ni anat na ka na natin magustong nga kasasarita kaya tumultulong ka ni nanabikid kasarita tanto ta iso ti kadkaduam mangisuro kang kano anya taramidem tapno matagibing mama si kaso ni baby. Taore tandanan tantumit lang. Harita lukas kasano lang. Aldaw kan rabing ang trabahawak. Anya? Aka maragatan? Siyempre narikat. Agmanmalemak sakto ag overtime. Takang kanayamat nga da overtime team pagtrabaho ka construction. Ada na kita para aldaw, ada para rabi. Ada na kita para aldaw, para rabi pay. Kasi taramitek. Tapos na kasi kita hantag problema. Okay? Tapos na dahil gatang ti gatas ni baby. Una, kasapulat. Barbaring saan mat lang nga pudno nga nagdatigid dati pagtarunaan ti anak natin barokong ko. Sa mesa na mabaling ko nga sana nagpa-breastfeeding. Apay, madadahil ti porma ti barokong ko eh. Nabimbinas na mag-breastfeeding naman lang. Okay. Paglao ka, breastfeeding ka na agbuti. Huwag manong naming baglakid din tada ni nanabikid. Nga conforme ti mabaling ko ipapatpit kang kuhana no kasta ng agsweldo ak iso tikat kadua manong name ni Alma. Tanuawan ni Alma ay ni nanabikid din jaklamon. Takaw na nanabikid hapaw. Nagrigat nga isuro na ito'y asawam. Live-in partner ko na. Ewan. Iso sa apo ya. Kasala din na kayo iti makasusuro. Ini mangsukat daya perti anak yo kat hindi na pa'y makabisado. Susuruak pa'y mangdigos kang kuha na di na mo. Pasensya kayo, di ba't kami naruang nga asjay? Ano sa nyo at tilinawas nga itid ko Nga tandan nyo? Nagyakla masya na isusapo jakla makayat. Hala. Umat sa baling obrak. Nagayam kami mat kan ni Alma. And sapo makaayaw mat nga iwanan ni Junior. Alawan. Tulungak ta asawam. Ay live-in partner mo. Naging ka manong naming hindi adan talo nga bulan ni JR edi kawil-kawilan nak manong nami ni Alma. Sweetheart, mamaling bandungak. Baham di ka nikatak. One round lang
Di ka sapsapol ti adong araw no. Masapad to agringak na bigat. Okay? Sige. Aong pa'y gawa po mo. Ken oreg digos ka, kat semento ka lata. Sikaw, man. Kat sika, nalapsatak lata. Di ka masulisog, di ka magargaring. Sika amin. Tapay. Sinulisog na eh. Sinulisog ka niya. Sa mga min inrekap de tiri daw. Ti banyo. Iso nga nastrek ka. Ket nakita ti pakabuglam. Kabayatang nagsabsabon ka. Nalipatak matindi ka rin di parents ko. Nangaroon na din naramanan tangang padpada. Nagmayat magkaya man niya. Ngimsa nga bali sudad. Nagkasaganak, nagbalin nga ama. Karagitan nagta. O rekonstruksyon lang trabaho. Adawat nalins kon.Ag-overtime makpay. Adun nagigundaway manon naming saan ko mapagustuhan ni Alma. Mawatan na katamat. Paramat lang ka na kami tiraramidek. Tanodjak aramidan na kastoy. Agtrabaho malmaling man ag-overtime. Pangalam niyo ko matigatang matigatas. Kas masadot mo't nagpa-breastfeeding. Pangalam niyo ko pagkapayat matikasera. Kinapudno naman nung nemi. Na isaldak pa yung nailakok ti motorsiklo. Hinggang gawa nung nemi. Nga ti may sagon daway. Nakasaritak ni Nanabikid. Ay. Albert. Nanak, pasensya kayo na. No, adadig ni Gondawin nga sana ka makaitid. Sa nga dito, ti importante. Ti importante itakit do. Tika sa saad yo. Amo mga diga kang kanayon nga ibati kanyak ni Alma, ti anak yo. Ti amo ka kinagmalmalim so na to eh. Nga tultulungan nyo lang. Ngawan ti sa bali kang runan nga mga iwan kini Junior no sang isuna. Sak. Imbes nga pa-ex dati umay ko lakit kitain kuma. Sirsirpaten ng saan. No makapanaw ka ni tibigat. Agrubot natin. Sumarunumat kang kangarumuan. Sakbay nga agawid ka. Kamakaman naman kung muno na iso ng agawid ng mitis ka. Kanayo na kasta. Kano kasta ka grupuat, kung amlano ay susapo. Nana, tsaka mo deta. Adda kasin sinarak ni Alma. Manong nemi. Tsak mamati. Maramid ni Alma tikasta kanyak. Andamad lang ka ang magsumbat sa lutsud mo, Albert. May ipapaay mo ka di? Amin na kasapulan ni Alma? Sugar nagtrabaho na na. Tapno anda pagkasaraan mo eh. Sa kami nga mapapano, ito nga pagkasaraan. Tapno anda may gatang itinaldo nga kasapulan mo. Nga, mani po dito naganak ni Alma. Di mo pa na-i-date isuna. Kasapulan ka di pala ita. Nga mapangkiag mall nga mapanag Jollibee, nga shopping, nagpaspasyar. Anda pala tiyempo mo na. Magkita yung na pati Domingo, nagtrabaho iso nga ron. Agpaiso financially akit awang pagkurkurangam. Ngam jangar kasapulan ti babae, nga gapoy ti lalaki. Nanabikid. Naarem di live-in partner mo. Naarem. Napati makunak nga naarem sayet. Kinapudno na kita. Ado ti bang sulsulisog keng kuha na nga karuba. Awan ti bang tutup keng kuha na. So nga yadayo na nga tahanan ti wagina agad adan na lalaki nga nasulisog
Kaya kuha na kat daytan. Isot kasin sinarak nan. Anana, awan pa maniknag yung kanati magmagayo. Awan pa maniknag ko. Ngayon kasta, timatmadlaw ko. Anya ko matipambaran ti may sa kababae nga agpaseksi, agpabanglo, nurumwar, nga kaslakang kanayon nga mapamakidate. Kasaritam ni Alma. Baring no, maalaw mo pa iti amin. Manong Nemi, kinasirita kiti may isang asaratan. Inarakop ko iso na. I miss you. Nabannog ka. Urin nabannog ak. Ngayon makainanaak mo at kalpasan nga mapagustuhan tirik na. Iti maminsan lang. E kasanunog sapulak ti mamindua. Mamitlo. Kabay lampay ko ata. Sa mesa, Albert. Sa bali ka idi. Sa bali ka ita. Awanin ti karisma. Awanin ti gwapom. Maturtur ka ni ti trabaho. Awanin ti gwapo. Iso asan na ko na kayat. Albert. Iso nga napamuin sapul sa balin. Gulguliban na ka di. Ada ka di sa bali nga lalaki nga makararakop ka mang tagtagikwakin ka. Ada ka di sa bali nga lalaki nga maturog tan. Sumbatan na. Maturog tan. Sumbatan na. Orasan ka sumbatan siguro, mumun. Basol mo. Pinaruam na, kalpasan na sa among itultuloy. No kasta. Liniputan na. Liputan na. Sorry, Albert. Sorry. Sorry. Siguro maawatan na. Kasapulak. Saan mo ba nga may paay? Kitabi nga sa mo nga maawatan ti sitwasyon. Iso nga rod, si katirumbay nga umawat ti amin. Kat, ano nga ti panggip mo? Siyak, ti panggip ko? Saan ka ka rin agpakawan ka niya? Tabarbar mapakawang ka pa, ikang ka ni under chance, ikarim nga, samon nga ramidan. Albert, numaipaay mo, ti ipapayaan niya ni Alex. Siguro kat si kakin siya. Yung mamo kasamon na may paay. Makabdob tingtod kong daway. Nasaan nakto na masangpatan nito pagkasaraan. Kat sumura ka, sumurtak tun ka ni Alex. Manong Nemi nakarik na kiti pungtot. Dan gamatan nga bakkalan ni Alma manong Nemi ngem sangkoin tuloy. Kadagpeso manong. Agpeso timpagana. Timteng di kundaway nga di agawid at di pagkasaraan manong Nemi awan ni Alma. Ninanabikid manong Nemi dinadanon ko nga mga aywan iti anak ko. Nana, ni Alma. Awan ni Alma, yung nakita nga nabitbit na nga bag. Tambok agad, agsublimat laing. Yung gabot na ibit matlang nga ibit ni Junior, yan tangi kat saan naman nga rekaptiri daw.
May ko kinita. Hanggang nga nakita dito nga surat. Iti mismo nga, na palipit iti arwatan ni Junior. Hinalak ti papel, binasak ti surat. Albert, paalam. Timarin da kiti luhak man. Saan ko halibakin? Nagbalimat ka na pati ganyak ni Alma. Iso nga sakit para kanya. Nga danito sa bali nga sinong. Nga maiturid na pahinga yung bati ni Junior. Nga na masayat ba't yung bati na? Tapos nagkastakat saan una nga nasakit. Nga lakamag ti amin. Jakap kapin ano ni Alma. Iso saan nga nasakit unay nga mapukaw ko iso na. Bagtada kanyak tanak ko manong. Ay, nasakit para kanyak. Tayin doon adapuot nan sa lusudan ng torsinut inana. Ala itati plano, Albert, dinamag na napikid. Mabaling nga din na nga dakapelang timakam mo. Nga mga sikaso kini Junior. Numanot iintad ko kada kayo natanda nyo, na yunak, pagbaling na kasweldo, sweldo yung ayaya na. Kaya mo na, nga maawang ka dito ipanggap mo nga magsapo lamang tunto na magpasubli kay ni Alma. Bayan yun, Hana. Bayan yun. Ay, kit iso kumamad na ita, tibaga kang kamaro. Tamangan ko na kung ibagam nga sa pulem, kat pasublem. Oh, ibaga kang kasaanan ko na ka. Among tikas dyan, di klase na nga babae, Marok. Hangarong ba nga ilalaam. Tikan, kita klase na nga babae. Maiturod na nga panawan ti anak na. Nga napatpatag di bukod na kapakaragsakan nga mangkudkud dyan na budo keng kuana. Kaya nga kunak kang nga sulisog na dyan nga babae. Na arem, nagaraw, na utog. Kunang nga kiti lalaki dito ka roba. Yung bakit awan din ang tutup keng kuana. No labsak teg sa ugat o asla nala ipasada nga isulsur na kukuha na. No adamayat kat na itahayan na kasla dyan kaya rigan na. Nakaro kamat na na. Eh, amahan, baro, kaman. Kasi ti klase na nga babae. Eh, pakawarig nagnaamon Diyos nos pakabasulat. Awanin tiranta mga mangpasublikan ko na. Hangga di. Ahanin na na. Saan ko nga obrabay? Malaksid, nagsubli. Eh, nagsubli kas pagarigan. Mapakawan mo pa nga ta. May ikabto pa nga tat another chance. Kaya't mo kandi pa iti babae, nga dan sa bali nga lalaki nga, mangramraman kang kuwana. Nana, agama na kiti pa ng tultulong yung kanyak. Kada kami, nang naruna kini baby, ni Junior. Kita, please, da kayo kumapalit na makamukeng kuwana. Soldon kayo, nana. Wan manong nemi awanan ti pambarak pahing mang tuntun itikas kini Alma. Teko nakaroden manong. Iso tinang remedyo. Iso tinang ipamuspusan no apay nga nasulisugag kang kuhana. Diyadjalaengan san ng panangilak ti banyo. Ilinto tasyak manong nemi. Naterebak met narukupak met. Namamuklaing itay. Kalpasan lang ti manula nga oras. Natagikwa ko ni Suno. Iso nga sana kamas daw manong nemi gabot ti kasjay nga ahang kumaipaayan ti kasapulan na insursurnan, insapulnan. Saan ko kanon nga maipaayan ti maipaayan ni Alex. Doon sinuman dito nga Alex, awanin ti bibiyan ko. Manong nemi.
Intuloy ko manunemi tinagtrabaho aging ka nga ididandanin na panaglulukat man ti klase. Inrobot ko nagiti arwatan mi manunemi kini Junior. Nagpakada kini nanabikid. Saan kayo itong nagsubli kasta? No, saan na kami nga mauray nana? Kahit nang sawin saan kami nagsubli. Pakibagayon dumating taking kuha na ito yung pagkasaraan na sa anak nung nagsubsubli. Oray ta, nabayadag mat amin. Kaya na umatuotang ko ka na kayo, nana. Nga, kwarta. Ngam dakal ti utang ko na yung baganakam ka na kayo. Gamot ti panangasikas yung ni Junior. Kasa din ito papanam nyo. Barbarin ko na. Numapakawan kan maawat dakon. Dapapakin ni mama. Ipagpagapuda ka na ti apo ko da. So kumamad dahil iti suggestion ko, Albert. Dakil ti pamatikan ito makita da ni Junior ay sa apo, si sino ko ba ti ana lolo ken lula, nga saan nga mangawat iti nagwapo ken makayayo nga apo ko da. Sabi ko manana, kaya ito no, awanin ti problema. Tama makawan nagdapapakin ni mama. Ituloy ko madatagbasa. Ituloy ko madlang tambisyon ko ng paningan na nanay engineer. At kasta ko na itiragsak ko manong nemi. Idi awanin ta niya mga nangig kong umadi nga sa o dapapakin ni mama. Malaksid lang ti kunada. Ay, aping itakay lang. Aping italang umay mo. Ipakita ito, apo ko miya. Albert, apa ito lang? Ikaw anak papa, mama. Kaya nang orti plano ti biyag mo. Dakapel lang ti makamukin ni Junior na agan rolak pa. Taituloy ko madlagbasa. Rumbang launay. Ito siguro ito turnong mo. No, daman pagkukurangan na pa. Tulungan ta. Wala na. Nakasagana mo lahat na takat, nakabudget mo lahat at iparakan ka. Iparakan ka nga agbasa iti maudi nga tawin mo adad ta, nakadeposito. Mabali mo mapani-withdraw no kayat mo, tapno yung kag-enrollan. Intuloy ko nga tinagbasa man ng nemi. Balbalo nga kimatangag, nagpagatangag di big bike. Nagkukuwapuak man nila, nga anak ang bike, manong naming nga sumurak iti ng presidenta, kahit siyempre, at umadlat tarig iti babae nga masidag kanya. Hello, Albert. Hi. Nga nagwapo ka, Albert. Thank you. Ngam nung nagiti babae manong naming isudat mangisadig ti bagida kaniyak. Oh, likli ka kida. Kas dala alma, nagitoy. Isudat ti mangsulisog inilalaki. Ewanan din nagbaling ang problema kini Junior manunemi, nagbaling kiti inspirasyon ko at panagbasak. Tanugas ta sumangpetak manipot di eskwela, umara arte anak ko. Talagang unada nga isting kakunada, napalit nga talaga ti Dara. Kanta no manuna ka makita ni Junior, no makita na kon manunemi perming ako mapkat. Ini malpas ko first sem manunemi dimteng ti babae, may kanto nga babae ti biyag ko. Nga na magpitik ti pusok manong. Inasidgak, tapno makim amua, inadaywan na. No asidgak adaywan na. No sabatek, lisyan na. Nga daragi di gundawayan nga saan na ka maliklikan. Mabaling ka di, nga saan na kung naliklikan. Awanin sa bali pagtarayam. Sino ka ngamin? Andiyan bagam? May sak nga baro. Siyak na Albert. Sika. Gina. Hello, Gina. Albert. Di na ko masulisukin. Saan mo ito sulisub ka na? Siyak kumandag sa otakas takat.
Na? Sika ka? Di ba, di babae sulisog? Oo. Depende di babae, ah. So nga naliklikan ka, tanong kung siya tagsusulisog, apay kung maliklikan ka. Siya, tuba siya kasi rami din na doon babae, may makulit ka. Kinagyawanak na nila, kanak tigon daway. I love you, Gina. Hamping nga panahon, tunan mo nga ron, graduar ka mo. Sige, uraik na ron datang ang panahon. Katkas daw ni tiragsak ko, karagsak da papakin mama, kinrikamsat ko, manon na imi, idagraduara ko ni tikorsok ng civil engineering. Ida may pasak ti board ko. Kat ni mama mismo manon na imi tulong kanyak tapos na makastrike kak ng trabaho. Maup obisina ko manon na imi. Ay ka nagbalinak nga supervisor kada di project ti gobyerno, tandak ti government. Nagraduar mo tayo ni Gina manon na imi, kaya ka napana ko ni Tibalayda ng pasyar kang kuwana. Flowers for you, Gina. Engineer, thank you. Tugaw ka. Agyaman na. Kumusta? Gusto eh. Isakti, supervisor sa opisina mi. Ako supervise ka lagi government projects. Napindastayan mo ato makurakot. Ape ko na makurakot, siyempre supervisor ka. Saan nga may release di kwarta? No awan ti pirmam. Kat siyempre, ada envelope mental. Ano nga envelope? May itid kang envelope. Tapos pirma ka lang. Gina, dadato ko na ng SOP. Standard Operation Procedure. When? May anak manunusan. Masapul nga awatek. Hindi kahit na sa nadulad na ng substandard nga project. May mati palubos eh. Basit matlaang. Sa mesa, teko na karo din nga, mayatak man ng usaan, ng isot na ipagagangay iti gobyerno, tiis ko na ng SOP. Depende no, kasi ano iti panagdawat iti SOP. No, ang dawat na iti dato nga dati gobyerno. Ngayon siya, sana kagdaw-dawat, no, itanda. So, sabali man tag-demand. Di kita 15%, gat 30%. Di kita nukan, di kita substandard. Tawaran na siya kumati kontraktor. Kat na jay kangrunaan ko mga pirma ka na jay botser. Tapos na may i-release ti kwarta ka. 30% tidawatin na. Nakaw. Pangalalak pa nga roti. Wala na, gabo na nga substandard. Ano ka 10% lang, okay. Yung 30% na katawanan. Talagang substandard din. Nato pa nagitig cost project yan. At dali kita saan nga masurot nga program maburakan. Kas kadagida mo muk dita. At danagan da. At dali kita 30%, 25%, 20%, kata 15%. No 15% okay pa lang. Ngayon na nag-30% na nawanin. May mabay na tayo pagsalitan ta. Kumusta mo ti trabaho? Apo accountant. Okay, man. I love you. Amom. Hindi pa ilang pwede kumarik na tiayat kang ka. Yan siyempre, kahit ko pa ilang turpusta. Imada na amuak may panggap kang ka. Nga niya. Damad gayang putot mo. Sika, kung namalang napuno ka, apin di mo yung tagos ng baga kanya. Oo, matyansak kayo nang ibaga kayo ka. Kinapuno na ibaga kumaitan. At dan putot ko. No kasano nga napasama? Istoryakin ka. Istoryak manong naimi. Nagturad matin na ina. Tinangbaybay alatan ti anak mo. Anong klase ng ina? Dadya nga nun. Sulisok.
kung nga ron na nabigkid, isuti kang ronaan nga sulisog. Istorya na nga ron, hindi pagiganami kat harig na nga, isurusur na, tibagi na, kanagiti lalaki. Nanugutak ka talaga, nagliwayak, hindi kasano, nagtrabaho hak, nadagsan trabaho, kagubertay makpay. At dapat, pigsak nga, mangromansa kay kuwana, no mapaguston man, maminsan lang. Ang ngem na aram, ti kayat na ka talagang marnek nga talaga. Mamati ka talaga. Ni Alma kahit iso ti babae nga langana ti makon ko na nga suliso. Nasuliso ka keng kuwana. Kat siyak nagbalinagpat nga naruko. Saan nga rumbeng ilalain tikas keng kuwana. Saan nga rumbeng ayaten tikas keng kuwana. Nakadaldelikado. Ngayon nakaspagalikan tagsublikan ka. Agsubli? Hangag subli day day. Just in case, ka nagsublikan ka. Maawat mo pa nga ta? No pa makawan, hindi pa ilangan na pakawan ko. Ngayon no awatek manin. Saanin. Ngayon tawanin ni Sunay ti paset ti pusok. Bukod mo ti pusok. Bukod mo ti pusok, Gina. Awanin sa bali nga babae ti biyag ko ng desiksika. Gabo ti patpatig ka unay-unay. Buhayin manong nemi, kasta onay tiragsak ko, iti formalen nga klunen ni Gina ti panagayat ko. Iniyama muna, kaniginagan kang kuhana siyempre. Imbagana, kanimpakamuming ang relasyon mi. Inawis kumeten ito'y balay manong nemi, kati muna gundaway nga nakaragana ni Junior. I'm your mommy. Sika mamin ko? Thank you, mommy. I love you, mommy. I love you, to anak. Katkasto ko ni taragsak ko anong name. Diyak kinatulag ni Gina. Ngayon mabalin nga talaga ang plano rita. Inisadag ng hadagos tirik na itiubing manunaymi amadlaw milat nga maililiw. At daak nga dadi na nga maawan ti mami na. Numambay, ibagbaga ni mama nga isot mami na. Ay, hindi ko namat ni Junior. Hamat nga mami nung dikat mami old. Uno grandma. Kit no salutsudan na kanyak manong nami, numambay, saan ko na yung mawatan. Ngayon ni mama no ko ati makawat. Salutsudan na. No, ay nakanot ni mami na. Di mo lamad lang, mami ko na. Dandanin, anak. Dandanin. Dumtang to tigon taway. Nga danton mga rakop kang kamang ibaga. Nga isot mami. Dadamat no ka ti masansan ibagbaga kang kuhana at tinagano sa panunot kan makuna nga umpay unay nakim. Gaslasan na pala matandaan hindi mo mas pasama. Ngamidi, manunemi, tanakarga, nga naarakop na, naginarakop da kini China. Sabsabali manunemi, tiga naigay, ranyag, da kiti mata, ni Junior, nakalalisto nga nadvelop, ti panunot kenrik na naman. Tanoawan ni Gina, siyempre, agsagsangin na magsapsapol, iti inana. Kunakmat kang kuha na, adayo ngamin ti pagtrabahuan ni mami. Into no, umay nga Sunday, adan tutoy, isuntot pa nagkakadoy ka ni mami, ha? Anayin ko mga dato ni mami. O, sige, ibagak to. Nga isumatan manunay, may tinagtulagan mi nga pa nagkalay sa amin.
Kat ka nagkalaysa kami manon nemi kaya ka nagragsak kami. Iti nga pa nagkalaysa kami manon nemi nalpasan di seremonya. Iti makigtutak. Iti mabigbig ko ti mas asidag nga babae. Ni Alma? Anong nemi? Kinitalak ni Gina. Ang mamam na itang babae? Iso ni Alma. Ay, thank you. Naladaw nga dimteng. Anya takit mo sawin? Kasano dimteng iti madamat seremonya? Ita saludsudan ni Father na sa sino ti mga ngiparit ti kalaysata. Di ba orin na namin lang talong ng baga? Ngimawamit nagtimay. Ito nga sano no, anda ko maisunat tayo, di iso ko matitimbag na siya. Father, ko na na. Anya ko matirason. Tab na ati pa na ti kalaysata. Kaya ibaga na nasikat nga isunat ni muna nga asawam. Saan ka may baga nagkasar? Ibaga na nga isot ina ni Junior. Ura niya taramidan niya. Nasapa man nga dimdeng. Ngem, di na maati-pati kasar. Tama. Ngaman niya nga tatranda na ita. Di uray mo makasidig. Siyempre, umay natakablaawan. Manong nemi nakapokus ti matang ko ti pakabuklan ti ropa ni Alma. Langana ti kasmet lang idi manong nemi nga nalapsat kan sulisog ti langana. Tumtumrem di kitilawan na manong. Imasidag ka na kami nga mismo kini Gina. Congratulations ka na kayo. Naladawak ka dimteng. Tapay ko man nasapa ka. Kahit ko nagpakawan kay Albert. Kahit ko nga siyakti kasar mo. Kapag na siyakti na ni Junior. Saan ka kumagasangin dito eh. Baka agaskandalo ka. Tapay ka nagsubli ka. Gapat nawanin, ti sabali pa nga kamangag no di agsublikan ka. Yung naladaw mo't gaya man ti amin. Apay ka pinanawam ni Alex. Malaksid ka niya katatapay sabali ang babae ti biyag ni Alex. Apay nga saan ka nagpakasar kang kuwana. Adan asawa ni Alex. May saklaan ka na ginikrida na. Nagpeso nga may painaamin na kasapulak. Imbalayan na. Kompleto alay kami na takatulong ko. Impain na ti amin. Numasapul ko. Umay parag sa akin na. Nimasamot lang asisyak. Ado ti kaagaw ko. Kadeta tinasakit. Aging nga namin pinsanan nga binaybayan na. Bagat sana ka napututan. Di anak ko. Kahit ko nga makita anak ko. Kahit ko nga ibaga kang kuha nga siyak ti mami na. Pag-isumat manong naming nga si Deg ni Mama ni Junior. Iso ka di dito ni Junior? Iso dito ni Junior? Manong nami inlayat ni Alma dagiti do nga takyag na. Ngam saan nga imaraar ti ubing kinapkapan na ni Lola na. Lola, kaya, no, don't like, kuya, Lola. Anak apok. Manong nimi sinublat ni Gina ti anak ko. Umaykan anak, umaykan iyo. Makan jar, mami. Sino na mami? It's crazy. Hanga crazy anak.
Di kayan? Sa mo ipilit ti magim, Almano, sana kakayat. Sana kangamam mo. Ako ti sa baling awagan na ti mami no sangan ni Gina. Anak, siyak ti pudno mami. Kaya, you're crazy. Anak, saan nga crazy sunat? So ni titam nga, Alma. Say, tita. Tita? Sublan na kanong nga kaubain. Kaya. Awan ti maramit tayo, Almano, saan nakakayat tubing. Ito nga tanti kasasakatan nga pasat ti amin. Talaga na sakit. Bukod mo, anak. Di nakakayat nga awagan ti mami. Di nakapay kayat nga obayam suna. Pakawarin na, anak. Pakawarin na, kuma. Sige. Maamis ka at reception. Kabarbaring no, mapanasam tumadlang kargaan ti anak mo. Para ti mo na, no, ulit kan maudi agun daway. Kasta mo na manong name ti pa nagbababawi ti Alma. Ngam sanan nga may babawi pa iti amin manong. Uri nga tano awan ni Gina, no agsubli talagang saan ko maawat. Tanakabot-buteng tikas kang kuha na klase ti babae. Sulisog nagpeso. Iso ti mangiran tamang sulisog kadagi ti lalaki. No awan ti mangkudkud manong name ti nabudo. Agsapul iti mabalin nga mangkudkud. Kat nung harod amin nga lalakin kat kas kanya ka narokop. Tutupan na ta sinuman nga sulisog. Pagsisinublatin dalatan. Nakaw. May nga talaga manong name the reception kat na tiyambaan na nga linlibas aginarga ni Junior. Yung kastaon iti ikis ti ubing. Tapara keng kuha na manong name iti ubing inosente kat kasla kabusor na kasla tayo panang pagarup na kat kasla tao nga mang sibrong keng kuha na. Iso nga impagpakaasim keng kuha na nga sanan nga ulitin pa nga ilibas nga kargaan. Tagas taon at tagargar ti anak mi. Binagbagak manong name. Agsublikan ka nagdi parents mo. Pag pinustahan ta, maawat na ka. Basta lakin di, ikarim, nga balbaliwan ti turungan ti biyak mo. Ubing ka pa eh. Mabali mo palang ituloy ti panagbasa. Kahit noan yaman di kiti nagbiddutam sa munton nga ululitan. Saan ka kumagamin ngagbali nga sulisog? Sa mga aramaten, detinted ni Apo Diyos kang ka nga saguday nga pangdadail ti bihag ti tao. Arig na dinadahil mo ti biyag ko eh. Imbaglagi din. Tapinanawan nak. Kad na ituloy ko madlang tinagbasa. Tano saan na kumapinanawan? Diyak lamon. So nga dakal madlang tinitulong mo kanyak. No mampay. Dandani sikat tinakarakarakan terapaap ko. Saan nga nagpukaw ti komunikasyon mi kaniya Alma manunem. Takas tati ko na ni Gina. Dumdeng tumadlang ti gudnaway ko nana. Nga mayam amun tumadlang kani Junior tipud no nga inana. Gundaway nga saan nga rumbeng nga kagura na kan kabuteng nanton ni Alma. Nadan kampay manunemi ti duwa nga anak kaday talauna ti pagyamyamanak ken pagbilibilibak iti asawak manong. Ano kang sanot panagayat na kanagiti pudno nga nagtaod kang kuana.
nagtutuloy ang kastamat ti panang ipatag na panang bigbig na kini Junior. Nakapagturpos mo ten ni Alma manunemi ka na damot ang trabaho na amo na maten ka na kami manunemi ti boyfriend na. Hindi ta awisan na kami ti panagkalaysada. Naging ka manunemi nga dimteng ti panawin. Ngayon bagamin nga mismo kini Junior, ti kinapudno. Hindi ka kadatraduar na ni ti high school. Kadkapo na asideng ti pamilya, kin ti pamilya ni Alma. Ito na minsan na panangawis mi ida, tandapas ka ni di. Inarakop ni Junior ni Alma. Kaya imbes ko mga tita, mama, kunaan. Junior, amo mo nga siya tipod nung inam. Amo kon ma. Impod nung ta dati kini mami. Pasensyahan, no? Kabuteng ka, idi ka, no? Amo ka dito asawa yo? Nga dahil mo ng anak yo? Amo na. Amo ka din yung pakabuklan ti istorya? Yung istorya da dati ka ni mami. Sulisog ka no? Sugan si ka. Junior, saan ka nga pasulsulisog ka? Agbaling ka na tibker. Tunoy ang terapaap mo. Saan mong itulog nga sulisog ka hindi magpai. Nagradwa rin ni Junior manunemi kadad ng trabaho na dambaying girlfriend na handa pa nga nagkasal. Adamat nga para iti college, iti adyan naman. Idento tanang examen pa lang, dapapakin ni mama. At syempre, kompleto pa lang manong. Kadigdi kakamsat ko, kompleto tamat. Kaya syempre, awang mat nagbaling ang problema mi, kini Gina, nagtultuloy iti kinapudno ti tunggal may sagata kami. Nagtultuloy ti ornos ta rin ay kandragsak ti pamilya. Dito yung arot ti pakasaritaak manang naming kadagyaman naklaunay ti anos mo nga ng ornos kalpasan nga nakinsen keng ka dito Italiana. Thank you itilaing mo nga nang ibasa ket sabi ko matad dumat na ibati nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadigiripada nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Ito yung nagkyaman nga pagaya mo, Albert. Thank you, Albert. Ito nga pa nagsurat. Thank you ka nagiti amin nga nagbuya, nagdengeg. Salamat po ka na. Salamat. Mabuhay tayong lahat. Salamat po.